Nyo na ang ating Christmas bonus. Okay. Uy, ano mo lang ta? Hmm? Lutoon pa dahil na. Ano may suwa man dyan si Sir Nonoy? Ubos na. Magdemokratis ka, magkakalinaw ka. Ang gusto ko sa lalaki ay yung mahilig sa music at may malakas na sounds. Powered by 97.5 Love Radio Iloilo. Walang hate, love lang. Cannot be shared. This is the original quality music collection of Mr. Alvin Shalmoy. Rap, remix, remix, remix. Sa akin ang Bit ng sinuan. Pag-ibig, pagkat ikaw ang kanin. Babayaan mo kayang masayang na lang ang gintong araw sa pinagdaan. may halaga pa sa Pag-ibig, kung puso at gabi silang masayang na lang mga gintong araw sa pinagdaan. This is Nonoy Training in Town, the blue parlor of tomorrow. Powered by Alvin Shalmoy, music collection and equipment.
Sunday music, alright.